Sige, okay. Itong laser, itong pinaka-importante dito. Iniwanan ko muna mga kabayan yung ginagawa ko doon sa bahay ng nanay ko kasi tinawagan na kami ng may-ari nung nagpapakabit ng pinto. Yan, okay na daw. Pwede na namin ikabit yung unsing pinto. Yan, kaya dumaan muna ako dito sa project ng kapatid ko para manghiram ng gamit. Kasi yung mga gamit ko nasa Tarlac. Parang ito na si Jiking ah. Anong ginagawa mo, Jiking? Yan, ito mga kabayan, si Jiking nag-i-extra dito. Ano, Jiking, may gagawin tayo sa Lunes? No problem. Sunduin na lang kita dito. Lapis. Yan, ito na mga kabayan yung hiniram kong gamit. Doon tikip. Ano, bago pa ang talim nito? Bago yan. Di pa gagamit yan. Oh. Medyo pang, bueno, wala na. May screw bit na ho. Kumplito na pala. Yung router, pang basyalan na po yan. Nagamit ko ka rin. Uy, pag minsan. Yan yung kapatid ko mga kabayan, si Alan. Dua. Oh. Dito na yan. Kaya nagbiyahe kasi ako dito, ang dala ko metro lang. Kaya puro lang ako hiram. Nasa Tarlac yung mga gamit ko. Mana? Patinyo. Huwag ako duman. Ang ginagawa yung hagdan. Yan, may ginagawa siya ditong hagdan. Yung binubutas na yan mga kabayan ni Jiking, dito yung nakalagay sa step. Ayan. Tapos mayroon siya dito expansion bolt. Ayan. Dito papasok yung expansion bolt. Tapos iuusog dito. Dito siya nakalak. Ayan. Pag na-fix na mga kabayan, ito na yan, hindi nyo makikita yung pako. Yan, yun na yung pinaka patibay nito. Yan, okay na yun, nakafix na yan. Ito, para hindi makita yung ano, yung pinakuan dito si Babaw. Kasi gusto ng may-ari, hindi nakikita yung pako. Yan, parang ganito mga kabayan, no? Walang makikitang pinag-iskruhan o pinagpakuan. Yan, sabi ko sa kanya, videohin niya itong ginagawa niya dito para magawa rin siya ng channel niya mga kabayan. Yan, sabi ko sa kanya mga kabayan, mag-vlog din siya para na-share niya yung mga diskarte sa mga ginagawa niya. Yan, sasabihin ko sa inyo mga kabayan pag mayroon na siyang channel. Kasi yung kapatid ko, Alan. Okay mga kabayan, sana subscribe nyo. Para... Yan, pag may channel na siya mga kabayan, sana i-subscribe nyo rin para makakuha kayo kahit paano sa mga diskarte. Yan, mga katulad nito. Sabihin ko na lang mga kabayan pag mayroon na siyang channel. Yan, ito yung mga ginagawa niya dito. Yan, ito yung nasa ilalim. Tapos bubutasan pa to. Para yung expansion bolt pumasok dyan. Yan, tuloy na kami mga kabayan. Babalikan ko yung unsing pinto doon sa Digmanan. Kontraktor na pala mga kabayan si Jiking. Magkano kontrata mo dito, Jiking, pagbutas? 50 kabayan. Kaso dapat dalawang ganto kasi umiinit. Sige, tuloy na kami, Jiking. Sige, goodbye. Lunes ha. Sige. Tapos na daw mga hapon, tapos na daw. Sige. Yan, ito na lahat mga kabayan yung hiniram kong gamit dito sa kapatid ko. Yan, ang hinihintay ko na lang si Jiking kasi yung ibang gamit ko galing sa Tarlac pinadala ko sa LBC. Yan, siya na lang ang pinakuha ko. Yan, sa kanya ko na ipinangalan. Yan, nandito na mga kabayan si Jiking. Yan, ito yung mga gamit na galing Tarlac. Yan, ano Jiking, mabigat pa? Bigat, alin na ka? Yan.
Mamaya bubuksan natin to pagdating sa site. Swimming muna tayo dyan sa palayan, boy. Nandito na ulit kami mga kabayan. Ito na yung gamit kong galing Tarlac. Pinadeliver ko dito. Yan, bubuksan ko na dito para magamit na yung mga barina. Yan, kasi ang laman nito laser sa kayong barina ng mga di battery. Yan, tamang tama sa pag-install ng pinto. Yan, buksan mo ang ano ito. Laman. Ito yung binili ko sa Bigan. So, ba't palitan mga battery kung yung isang gumagana? Matagal kasing naka-stock yan. Lubat. Sige, i-charge mo muna. Yung isa. Yan, ito yung Bluetooth. Magagamit ko ito dito. Kaya ito lang pinadala ko. Kasi ito yung kailangan. Yan, yan. Subukan mo yan, Poy. Sige, okay. Itong laser. Itong pinaka-importante dito. Poy, wala pang basag, boy. Yan, linagyan pa nila ng kuwan. Linagyan pa nila ng ito ang importante dyan. Tingnan natin kung may basag. Ayos na po eh. Yan, ayos mga kabayan. Yan, ito na yung mga kinakabit namin ngayon. Yan, naka-swing out na siya. Yan, ang ginawa namin dito, pinto lang. Yan, kailangan matapos namin ito ngayon para makabalik din agad kami. Yan, lahat ng swing out, yan ang kinabit namin lahat ngayon. Okay na, kunti na lang, 5 na lang. Yan, tingnan natin dito sa drop deck kasi 3 pinto lang dito. Yan, si Onyo yung nagkakabit dito. Yan, pag natapos na to, okay na. Makaka-uwi na kami. Wala kasi kami dumating hapon na, kaya medyo ginabi. Ano nyo? Ayos na nyo? Yan, tapos na kami mga kabayan. Nagliligpit na kami ng gamit. Yan, kaso inabutan na kami ng gabi. Kaya bukas na lang kami uuwi. Nandito na lang kami magpapalipas ng gabi. Yan, naghahanda na kami mga kabayan. Paalis na kami dito. Iula ko na lang ka na eh. Ay, tayo mo. Diyan mo na lang, patong mo na lang yun dyan. Ano pa, wala na tayong naiwan dito. Yan, dumaan muna kami mga kabayan sa bilihan ng tuyo. Ayan, makikita nyo ang daming tuyo dito. Halos lahat ng paligid tuyo. Ayan, makikita nyo nakabilad. Ayan, ayan, puro tuyo yan.
Titingin tayo dito sa tabi ng dagat bago kami umuwi. Ano po eh? Wala bang murang isda? Wala pa, nagtatanong pa lang oh. Bulong-bulungan. Bulong-bulungan mo. Daming tuyo ano? Yan, ang daming tuyo dito mga kabayan. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Yan. Yan, hindi ko lang alam yung presyohan dito kasi bulong-bulong daw yung presyo dito. Yan, dadaan ulit kami dito sa project ng kapatid ko. Isasauli na namin yung mga gamit na ginamit namin sa pag-install ng pinto. Yan, dito siya. Poy, ibaba mo na, Poy. Yan, ito naman yung binili namin mga tuyo doon. Yan, dami namin binilin tuyo, mura lang kasi. Yan, tawagin ko si J-King. Ay, si Gasol yung kinong nawalat naman si Gasol. Sige, pwede na yan. Ihatid na lang dito pagkuhan. Lagi namang dumadaan yun dito. Parang hindi kimahalang na. Itong kuhan. Ito lang mo nara. Iyo. Gagayon. Di mo ka na to. Yan, okay na. Kami didiretso na kami ng Tinambak.